Mag-inang butanding sa Binmalay, Pangasinan na mataan sa Lingayen Gulf. Silipin sa report. Kuha sa larawang ito ang butanding na napadpad sa karagatang sakop ng bayan ng Binmalay na bahagi ng Lingayen Gulf. Ayon sa Municipal Agriculture Office, isang malaki at maliit na butanding ang nakita sa karagatan. Posible raw na mag-ina ang mga ito. Accidente lang napalapit siguro kasi nalambat ng mga fisher folks doon sa yung alam mo yung net na hinihila, yung beach sign, kalukor in our dialect. Nung malapit na silang napansin nila na may malaking yung isda. Mismo ang mga mangingisda ang malapitang nakakita sa malaking butanding na agad pinakawalan. Kasing laki ng bangka, nung nakita namin ng butanding yung maitim. Pero hindi naman kami nagulat. At siyempre, sanay na kami sa pangingisda. Hindi na raw bago ang butanding sightings dito sa karagatan ng Binmalay. Sa katunayan, ayon sa Municipal Agriculture Office, taon-taon na merong napapadpad na butanding dito sa karagatan at naitatala ito karaniwan tuwing buwan ng Marso hanggang Mayo. Napaaga raw ang pagdating ngayon ng mga butanding sa karagatan. Isa yan sa factor na malinis yung karagatan natin. Biglang dumarating yung mga butanding. Usually a group of 4, 5, or minsan mga 6. Wala naman umanong nakitang sugat sa mga namataang butanding. Alam na rin daw ng mga mangingisda at residente na bawal hulihin, saktan at katayin ang mga butanding. Kasama si Henry Duminsil, Joan Punsoy, Balita Mianan.